이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 9장 1절로 17절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, aklat ng Genesis chapter 9, verse 1 to 17. 교도하십시다. Basahin. 하나님이 노아와 그 아들들에게 복을 주시며 그들에게 이르시되 생육하고 번성하여 땅에 충만하라. Lahat sa inyo, lahat ng hayop, pati mga ibon, ang lahat ng pagkakang sa lupa at ang mga isda, lahat ng ito ay inilalagay ko sa ilalim ng inyong kapangyarihan. 모든 산 동물은 너희의 먹을 것이 될지라 채소같이 내가 이것을 다 너희에게 주노라. Huwag lamang ninyong kakainin ang karneng hindi inilisan ng dugo, sapagkat nasa dugo ang buhay. 내가 반드시 너희의 피 곧 너희의 생명의 피를 찾으리니 짐승이면 그 짐승에게서 사람이나 사람의 형제면 그에게서 그의 생명을 찾으리라. Sino mang pumatay ng kanyang kapwa, buhay ang kabayaran sa kanyang ginawa, sapagkat sa larawan ng Diyos ang tao'y nilikha. 너희는 생육하고 번성하여 땅에 가득하여 그 중에 번성하라 하셨더라. Sinabi ng Diyos kay Noe at sa kanyang mga anak, 내가 내 언약을 너희와 너희 후손과 gayon din sa lahat ng mga bagay na may buhay sa paligid ninyo, sa mga ibon, pati sa maamot may ilap na hayop na kasama ninyo sa barko. 내가 너희와 언약을 세우리니 다시는 모든 생물을 홍수로 멸하지 아니할 것이라. 땅을 멸할 홍수가 다시 있지 아니하리라. Sinabi pa ng Diyos, ito ang magiging palatandaan ng walang hanggang tipan na ginagawa ko sa inyo at sa lahat ng hayop. 내가 내 무지개를 구름 속에 두었나니 이것이 나와 세상 사이의 언약의 증거니라. Tuwing magkakaroon ng ulap at dilitaw ang bahaghari, 내가 나와 너희와 및 육체를 가진 모든 생물 사이에 내 언약을 기억하리니 다시는 물이 모든 육체를 멸하는 홍수가 되지 아니할지라. tuwing lilitaw ang bahaghari, maalala ko ang walang hanggang tipan na ginawa ko sa inyo at sa lahat ng may buhay sa balat ng lupa. 하나님이 노아에게 또 이르시되 내가 나와 땅에 있는 모든 생물 사이에 세운 언약의 증거가 이것이라 하였더라. 아멘. 여러분 언약을 가장 중시 여겨야 됩니다. Dapat nating pinakapahalagahan ang tipan ng Diyos. 하나님과 우리 사이를 이 하나님께서 우리를 언약의 백성이라고 말씀하세요. At tuniga na napakahalaga na tinatawag tayo ng Diyos na bayan ng tipan. 이걸 잊어버렸기에 심판이 왔습니다. Dahil nakalimutan dito ng mga tao, kaya dumating ang paghatol ng Diyos sa kanila. 하나님과 우리 사이는 하나님 주신 언약만 붙들면 돼요. Sa pagitan natin at ng Diyos, yung tipan niya lang dapat panghawakan natin. 근데 마귀는 이 언약만 못 붙들게 거짓말합니다. Andun ang pagsisinungaling at paghadlang ng Diablo para hindi natin panghawakan ng tipan. 마귀의 거짓말 붙들고 하나님의 언약을 깨버리고 멸망 속에 빠져버렸어요. Nahawakan ng tao kasi sinungalingan ng Diablo, sinuway niya ang tipan ng Diyos, kahit nahulog siya sa kapahamakan. 그게 영원한 지옥 형벌을 선고받은 거요, 멸망이요, 원죄요, 운명이라고. Ito yung sentensya ng kaparusahan sa walang hanggang impyerno, hindi orihinal na kasalanan, at ito yung pagsumpa sa tao. 그럼에도 불구하고 하나님 우리를 사랑하사 거기에서 구원받을 수 있는 그리스도 언약을 다시 세워주셨어요. Hindi tayo ay inibig ng Diyos at minsan pa binigay sa atin ang pangako ng kaligtasan, hindi pa ni Kristo. 다시 세워주신 그리스도 언약만 붙들고 믿는 자는 영생을 얻습니다. At sa mga nanampalataya sa tipan tayong si Kristo, sila'y tumanggap ng buhay na walang hanggan. 하나님과 우리 성도는요, 영적으로나 육적으로 부모와 자녀의 관계라고 할 수 있어요. Ang tao, ng mga mananampalataya at ang Diyos, palagi andun ang kanilang ugnayan na katulad ng magulang sa anak. 생명적 관계지요. Ito'y ugnayan ng buhay. 언약 붙들면 생명이 있는 거예요. 언약 놓치면 죽는 거예요. Kung pinahawakan mo ang tipan ng Diyos, nandun ang buhay. Kung hindi, andun ang kamatayan. 그래서 그리스도 안에서 하나님은 우리 아버지시라고 고백하는 것입니다. Kaya ang Panginoon Yesu Kristo sinabi niya rin na ang Diyos Ama. 여러분 아이도 아빠, 엄마 부를 때 제일 행복한 거예요. Pag yung mga magulang, kapag tinawag sila ng mga anak nila na mama o papa, masaya sila. 엄마 아빠도 아이가 나를 아빠, 엄마라고 부를 때 제일 행복한 거예요. At pinakamasaya para sa magulang, tawagin siya ng kanya anak. 여러분 노는 입에 계속 아버지 하나님 많이 부르시기를 바랍니다. Ngunit gawa sa ating ding mga labi, patuloy tumawag tayo sa ating Ama. 이제 우리와 하나님과의 관계는 그리스도 언약으로 하나 됐어요. At tayo nga ay nagkaroon ng ugnayan, pakikipag-isa sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. 오늘 우리가 읽은 이제 노아 홍수 이후에 이 창세기 9장은요 하나님과 노아 사이에
언약을 세우시는 언약 애식이 지금 이제 오늘 본문에 기록되어 있어요. Kita natin sa teksto na ating binasa, andun yung seremonya ng tipan ng Diyos na ginawa niya kay Noe. 이제 하나님은요 우리와의 이 사랑의 관계를 언약을 통해서 언약식을 통해서 확증하시는 것입니다. At sa pamamagitan ng covenant ceremony nito ay pinagtitibay ng Diyos ang ating relasyon sa Kanya, sa Kanyang bayan na may pag-ibig. 하나님께 반역하여 심판받은 영원한 지옥 형벌을 선고받은 인류를 사랑하셔서요. 죄로 인해 파기된 창조 언약 관계를 다시 맺으신 게 그리스도 아니에요. At hindi ba si Kristo nga ang nagpahayag ng Kanyang pagpapatawad ng ating mga kasalanan na tayo hinatulan noon ng Diyos at tayo binigyan ngayon ng tipan ng pagkipag-ugnayan sa Panginoon. 근데 그 그리스도 언약은 또 놓쳐버리고 하나님의 자녀된 자들이 교회에서 이 언약 붙든 하나님의 사람이 불신자 사람의 딸들의 아름다움을 보고 이제 이 여러 여자를 아내로 두고 이런 불신 결혼이 횡행하면서 이상한 세상이 되어버렸어요. Mimigtan natin ng mga anak ng Diyos, sila nakipag-asawa sa mga anak ng babae, mga anak ng tao, at nagkaroon ngayon ng kakaibang pag-aasawa. 그래서 언약을 새롭게 하시기 위해서 방주 운동을 이렇게 하신 것입니다. At para panumbalikin ang tipan sa mga tao, ay ipinagawa ang arka. 그래서 방주 안에 들어와야 산다. Kaya dapat pumasok sa loob nito para maligtas. 방주 이 약속을 중시 여기고 120년 동안 산 위에 방주를 만들며 그리스도 안으로 들어와야 산다는 것을 말했어요. Mahalaga ng pangako ng Diyos, ang tipan niya, at sa pamagitan ng 120 taon ay ginawa na arka pumasok doon kay Kristo para maligtas. 그래서 아담 때부터 계속 이루어져 왔던 신학교, 아담 학교가 이제 이 노아에 이르러 무두셀라 할아버지가 교장이 된 이제 학교로 방주 학교가 아라랏산에서 계속되었던 거예요. Nakikita natin mula pa lang kay Adan hanggang doon kay Methuselah na sila yung namumuno doon sa Bible School ay dumating hanggang sa panahon ni Noe. 이렇게 많은 이제 하나님의 사람들이요. 방주 학교에 와서 무두셀라 할아버지를 통해 그리스도 이 언약을 다시 한번 새겨드리며 방주를 짓는 일에 이제 헌신을 한 거예요. At sa pamamagitan nga ni Methuselah doon sa Ark School na tinatawag kung saan patuloy tinuro ay marami ang nakahigit nag-aaral doon. 결국 이 언약 안에 있는 자들은 하나님의 품 안에 이제 다 잠들었고 무두셀라가 잠든 뒤로 이제 홍수 심판이 시작됐어요. At marami nga ang nakilala sa Panginoon at sila ay sitanggap at nang mamatay nito si Methuselah, doon na nagsimula ang baha. 그래서 그리스도 언약 붙들면 하나님과 우리 사람 관계가요. 아담에게 주셨던 처음 창조의 관계를 유지하도록 회복하도록 만들어 주시는 거예요. Ang ginawa ang arka nito upang pagtibayin yung relasyon nila sa Panginoon na ito ay magpatuloy at ingatan. 그래서 이 하나님과의 관계 여기 언약입니다. Ang ugnayan natin sa Diyos, ito yung tipan. 그래서 이 방주를 통해서 이 언약을 다시 갱신했어요. At muli nga pinanumbalik ng Diyos ito. 이제 더 이상 홍수 심판이 없을 것이다. 보전의 약속과 함께 무지개라는 증표를 줬지요. At sinabi nga ng Panginoon na hindi na niya lilipulin sa baha ang lahat ng may buhay. 여러 가지 이제 시험, 환란, 고난, 재난 뭐 이런 게 많죠. 우리 삶 속에는. Sa buhay natin, maraming mga kahirapan, kapighatian o kabuluhan. 여러분, 그건 하나님의 좋은 계획이 있다는 사실을 명심하세요. Makatandaan natin sa likod nito, may magandang plano ang Diyos. 믿음 안에서, 그리스도 안에서 이기면 반드시 하나님의 축복이 와요. Kung magtatagumpay tayo sa panggitan ng pananampalataya sa loob ni Kristo, makikita natin ang plano ng Diyos. 하나님의 뜻을 알게 되는 거예요. Nalalaman natin ang kalooban ng Diyos. 시험 당하는 자 그 뒤에는 하나님의 축복이 있어요. At doon sa mga tao na nakakaranas ng pagsubok, sa likod, andun yung pagpapala ng Diyos. 그래서 전도 현장에 가서 사람들 만나면 시험 당하는 자, 어려움 속에 빠진 자들을 잘 바라볼 수 있게 되길 바랍니다. Kaya sa evangelism field, paghain natin, makita natin yung mga tao may mga pagsubok at mga kahirapan. 큰 환란 당하는 자 뒤에는 반드시 하나님의 크신 계획이 있어요. At tiyak na nandun yung magandang plano ng Diyos sa kanilang mga nararanasan.
필리핀에 여러 가지 이제 시대적인 어려움들 많죠. 그 안에 하나님의 시대적인 계획이 또한 있어요. Sa mga kasaysayan ng mga kahirapan na naranasan dito maging sa Pilipinas, andun yung makasaysayan din na plano ng Diyos. 그래서 우리가 첫 번째로 잘 붙들어야 될 게 사단이나 우상 숭배, 포악에 대해서 노아가 해방됐지요. 그 후손에게 하나님은 많은 것, 새로운 축복을 부어 주십니다. Kita nga natin dito na sa kabila ng mga naranasan, doon ay binuhos ng Diyos na dakilang pagpapalan. 가장 큰 복이 1절에 복을 주시는 무슨 복입니까? 그리스도 구주로 붙들고 하나님과 회복된 자녀된 복이에요. Bibigyan ng Diyos na maraming bagong pagpapala sa mga sumunod na lahi ni Noe at ito nga yung buting balita ni Kristo. 생육하고 번성하여 땅에 충만하라고 하셨어요. Sinabi sa kanila na sila'y magpakarami, punuin ang kanilang mga supli ang buong daigdig. 2절에 뭐 어느 곳이든 좋은 노릇하지 말고 권위를 주시며 만물을 다스리라고 말씀하셨어요. Sa talatang 2, sinabi na huwag na sila magpaalipin, sa halip binigyan sila ng kapangyarihan ng Diyos na pamahalaan nila ang lahat ng may buhay. 하나님 자녀된 여러분은 의식주 문제, 경제 문제로 너무 매여 있지 마세요. At tayo rin ng mga tauhan ng Panginoon, huwag tayong matali sa mga pisikal na bagay o mga pangangailangan. 하나님이 책임지십니다. Dahil ang Diyos ang siyang responsable sa mga ito. 경제 문제 여러분이 책임 못 져요. Yung pinansyal na pangangailangan mo, hindi ikaw magiging mag-iingat nito. 그 내가 해보려고 몸부림치지 마세요. Kaya huwag ka lang magsikap sa sarili mo para solusyonan ng mga bagay. 하나님께 맡기고 내게 맡겨진 현재 일에 성심을 다해 이제 하나님의 청지기로 헌신하고 있으면요. 나머지 모든 것은 따라오게 돼 있어요. Pagkatiwala mo sa Diyos ang lahat at maging matapat na lingkod, at katiwala ka niya at patuloy na ang Diyos ang siyang magre-resolve ng lahat. 그 따라오는 응답 따라 인도받는 거예요. At sa mga sagot na darating sa iyo, patuloy ka na magabayan nito. 이러면서 4절로 7절에요. 피를 이제 살인을 금한 거예요. 이렇게 금할 건 금하고 만물을 취하고 다스리라고 말씀하세요. Sa mga talatang 4, hanggang 7, sinabi doon na huwag gumawa ng pagpatay, sa halip ay pamahalaan ng lahat ng bagay na may buhay. 그러니까 여러분 잘 아시지만 사람이 이것저것 막 이 로켓도 만들고 뭐 별걸 다 만드는데 생명은 못 만들어요. Ngayon ang tao sa kaunlaran ng kanilang kaisipan, makakagawa sila ng mga rocket ship at marami pang kamangha-mga bagay, ngunit hindi sila makakagawa ng buhay. 내가 오늘 아침에도 내 다리를 무는 모기를 한 마리 죽였어요. At kanina rin may kumagat sa paa ko na lamok at napatay ko to. 내가 죽인 그 모기에게 새로운 생명을요. 온 세계 지식인들이 다 모여서 머리를 짜내고 노력을 해도 못 줘요. Lahat man ng matatalino sa buong mundo ay magsanib pwersa man sila, na kanilang kaalaman, hindi sila makagawa ng isang lamok. 생명은 하나님의 손에 있어요. Dahil ang buhay ay nasa kamay ng Diyos. 그래서 함부로 죽이지 마세요. Kaya dito po sa patayin na lang. 나는 이 모기도 함부로 안 죽이려고 그래요. Sabi mo, hindi na ako papatay ng lamok. 모든 생명은 피에 있어요. Sa lahat ng buhay, andun ang dugo. 그래서 여러분 이제 고기 사러 갈 때도요. 피 사다 먹지 마세요. Kaya pag bumili rin kayo ng karne, huwag yung dugo ang bilhin ninyo. 본래 피는 우리 몸에 별로 좋지 않아요. Dahil sa totohanan, ang dugo ay hindi ganun kalinis o maganda. 근데 한국 사람들은 그 돼지 피나 뭐 사슴 피나 이런 피를 좋아하는 사람들이 많아요. Pero maraming Koreans, mahilig sila sa dugo ng baboy o sa dugo ng tupa. 근데 별로 그 몸에 좋지 않아요. Pero ito maganda sa katawan natin. 근데 한번 시험해 봤어요. Subukan natin. 몸에 이제 사열을 하면서 나온 그 이제 의열을요 모아서 거름이 될까 싶어 좋은 나무 밑에다 넣고 그걸 묻었어요. Halimbawa yung, di ba kapag nagsayol, nagpapao tayo ng dugo, yung nakuha doon na maruming dugo, subukan natin na ilagay sa ilalim ng puno at ito ay tabunan natin ng lupa. 근데 이게 웬일입니까? 그 좋은 나무인데요. 한 일주일 지나니까 나무가 죽었어요. At may sumubok noon at napaka tatag ng puno na yun, pero dumating yung isang linggo, lumipas ang isang linggo at namatay ito. 근데 그 뒤로 그 피가 들어가서 만든 순대라고 있어요. 그런 음식 잘 안 먹습니다. May pagkain din na Korean na sundae, ang pangalan na may dugo rin yung halo at
hindi ako masyadong kumakain nun. 두 번째로 하나님은 노아와 그 후손들에게요 영원한 약속을 주셨어요. At kasunod dito ay nagbigay ng walang hanggang pangako kay Noe at sa kanyang sumunod na lahi ang Diyos. 8절로 9절 보세요. 노아와 그 가족 그 후손들에게 이제 약속을 주세요. Doon ang pangakong binigay kay Noe at sa kanyang pamilya sa mga talatang 8 hanggang 13. 내가 내 언약을 너와 너희 후손에게 맺노라. At sinabi, ako'y makikipagtipan sa iyo ngayon at sa iyong magiging anak. 그게 그리스도 언약이에요. Ito yung tipan ni Kristo. 그 모든 성경의 언약이 그리스도 안에 이루어져요. Lahat ng pangako na sa Biblia ay magaganap sa pamamagitan ni Kristo. 이러면서 이제 방주 안에서 나온 모든 짐승에게도 동일한 복을 주십니다. At din ang pagpapala na ibinigay sa lahat ng mga hayop na lumabas mula doon sa arka. 그 짐승들에게도 생육하고 번성하여 땅에 충만하도록 축복해 주세요. Pinagpala sila na sila ay magpakarami at punuin nila ang buong daigdig. 그게 보존 계약이라고 하나님 말씀하세요. At nakita natin ito yung pinahayag ng Diyos na tipan niya para sa kanila. 그래 이제 비가 오면 사람들이 놀래잖아요. 또 홍수 아니냐 놀랄 수 있어요. Minsan kapag malakas yung ulan, natataranta yung mga tao na magbabaha na naman. 이게 비가 오기 전이나 온 후에나 이 무지개가 걸려요. Pero yung panahon na yun, nakita nila na pagamat may ulan, pagkatapos andun yung rainbow, yung bagay. 그 무지개를 언약의 징표로 하고 다시 땅을 멸할 홍수를 없게 하겠다 말씀하셨어요. Sinabi ng Diyos, ang bahaghari na ito, ang tanda na hindi na niya lilipulin sa baha ang mundo. 이러면서 영세까지 세우는 언약이라고 그랬어요. At sinabi nga, ang pangako na ito ay magpawalang hanggan. 예수 그리스도 안에 방주 안에 있는 자는 아무런 문제가 없어요. Sa loob ng Panginoon Kristo, kung sino man nasa loob ng arka, ay walang anumang magiging problema. 그래서 하나님의 이 언약을 여러분 아주 중시 여기시기를 바랍니다. Pahalagahan po natin ang pangako ng Panginoon. 그러면 하나님이 우리에게 매주 교회 강단을 통해서 하나님의 언약의 말씀을 주세요. Kada linggo binibigyan tayo ng Diyos kung magitan ng pulpito ng kanyang salita ng tipan. 그럼 그리스도의 사람이요 언약의 백성인 우리는 어떻게 해야 됩니까? Bilang tayo tauhan ni Kristo, tauhan ng Diyos, anong dapat natin gawin? 목사님을 통해서 주시는 이 설교 말씀을 전부 다 암송할 수는 없어요. Hindi natin makakabisa lahat ng mensahe na binigay ni Pastor sa pulpito. 아멘 하여 듣고 메모하시되 최소한 제목과 요절만큼은 암송하라 그 말입니다. Sa pakikinig natin, tumugon tayo ng amen at magsulat tayo sa ating mga notebook at isang title at keywords nito at ito'y kabisahin natin. 하나님의 창조 언약이 어마어마합니다. Napakadakila ng tipan ng paglikha ng Diyos. 근데 최소한 그 창조 언약의 이 대표 제목으로 선악과의 언약을 암송하라 그 말입니다. Ibig sabihin na ito sa tipan na binigay ng Diyos ay kabisahin nila yung patungkol doon sa bunga ng kalaman na mabuti at masama. 매주 주시는 말씀 같으나 이 말씀을 아멘하여 받으면서 그 말씀 제목과 요절만큼은 암송할 수 있게 되길 바랍니다. At nawa ay sa pakikinig natin o pagtanggap ng mensahe sa pulpito, tumugon tayo ng amen at least isulat natin yung keywords at yung title ng mensahe. 그러면 하나님과 주 예수님과 내가 이 언약의 여정 속에 함께 동행하는 거예요. Sa gayon ay kasama mo ang Panginoon na lalakad doon sa lakbayin sa tipan. 여러분 하나님과 함께 동행하면 어떤 일이 벌어지겠습니까? Ano mangyayari kung kasama mong lumalakad ng Diyos? 도둑놈하고 함께 동행하면 어떤 일이 벌어지겠습니까? Ano mangyayari kung ang kasama mo sa paglakad ay isang magnanakaw? 이상한 사람하고 함께 동행하면 이상한 일이 벌어져요. Kung kakaibang tao yung kasama mo, o weirdong tao, weirdong mga bagay din ang mangyayari. 그런데 필리핀 대통령이 그 막전 나하고 좀 함께 가야 되겠네. 오세요. 한번 가. 대통령과 함께 가면요. 대통령의 일이 내게 벌어지는 거예요. Halimbawa, si President Marcos, ipatatawag si Pastor MJ, kailangan isama ko si Pastor MJ dito at papatawagan niya, mangyayari sa iyong gawain ng Pangulo. 대통령 몇 년 하고 끝나요. Ilang taon lilipas, tapos na yung termino niya. 그러나 영원하신 하나님과 내가 함께하는 일이 벌어지면요. 내 삶 속에서 하나님의 일이 일어난다니까. Pero kung ang Panginoon ang kasama natin sa paglakad, yung hanggang gawain ng Diyos ang magaganap sa ating buhay. 이 언약을 노아와 그 아들들이 함께 받았어요. At ang tipan, pangako na ito, tinanggap ni Noe at ng kanyang mga anak. 그럼 여러분이 노아라면 어떻게 살겠습니까?
Kung kayo si Noe, paano kayo dapat mamuhay? 1번 언약 중심이에요. Dapat ang sentro at pangunahin ay ang tipan ng Diyos. 그 2번 오직 그리스도. At pangalawa, tanging si Kristo. 그래서 이제 매주 모여서 예배하고 말씀 주고 이 아담 때부터 이어져 왔던 이 언약 학교를 지속해야 될 것 아니에요. Diba dapat ipagpatuloy niyo yung covenant school na pinasimulan ni Adan, patuloy na magtipon at mag-aral ng salita ng Diyos. 근데 세 번째로 노아의 실수와 함의 더 큰 실수가 벌어집니다. Sa pangatlo, makita natin ang pagkakamali ni Noe at ang higit na pagkakamali ni Ham. 거기에 20절로 29절에 나타나요. Kita natin ito sa mga talatang 20 hanggang 29. 20절, 21절 보면요. 노아가 농업을 시작하여 포도나무를 심었더니 포도주를 마시고 취하여 그 장막 안에서 벌거벗은지라. Makikita natin sa mga talatang 20 hanggang 21, nagpasimula si Noe ng isang taniman ng ubas. 아니 포도농사 짓지 말란 말이 아니에요. Hindi sinabi na huwag siyang magbukid sa ubasan. 여러분이 하고 있는 일 하지 마라 그 말이 아니에요. Hindi sinasabi na huwag natin gawin ang mga bagay ating gawain. 언약을 중시 여기고 하나님과 함께 그 일을 하는 거예요. Pahalagahan mo ang tipan ng Diyos at kasama mong gumawa ang Panginoon. 근데 노아는요. 포도농사하면서 포도주를 만들고 포도주 적당히 마셔야지. 막 마시고 취해가지고 옷이 벗겨진지도 모르고 마셨어요. Makita natin na dahil nga siya yung may ubasan, dapat kakaunti na tumigib siya ng alak nito, ngunit sobrang ininom niya, nalasing siya, na halos hindi niya alam kung ba't siya. 아니 파스톨 노아가 너무 많이 마시고 옷 벗겨진지도 모르고 쌍방울 차고 왔다 갔다 하면 되겠습니까? At pwede bang sabihin na si Pastor Noe ay sa matinding kalasingan niya, hindi niya na alam kung ba't siya at kung saan siya nakarating? 이게 노아의 실수예요. Yun yung pagkakamali ni Noe. 그러면 노아의 아들 셈과 함과 야벳이 있는데요. 함은 그 아버지 노아의 모습을 봤어요. At may tatlong anak si Noe, si Shem, si Ham, at si Japheth, at tatlo sila nakasaksi dun sa itsura ni Noe. 그러면 어떻게 해야 돼요? Kung nakita nilang ganun siya, anong dapat nilang gawin? 아니 그때 이제 이 함의 아들, 뭐 야벳의 아들, 뭐 셈의 아들 이 자녀들이 많이 있었을 거예요. Maring noon marami ng apo, si Noe, marami ng anak yung mga anak niya. 근데 함은요, 물론 파스톨이 좀 실수를 했더라도 덮어주고 위에서 기도해야 될 것 아니에요. Di ba dapat kahit nakagawa sa pagkakamali ang pastor, ipanalangin siya at tulungan siya. 근데 함은요, 덮어주고 기도해주지 않고요, 저런 있어. 이리 보고요, 소문을 냈어요. Sa halip na takpan na kahiya ng kanyang ama, ay ipinagkalat pa niya ang balita sa iba. 이게 함의 더 큰 실수예요. Ito yung kita pagkakamali ni Ham. 여러분 교회에서요, 교회 지도자들이나 파스tor들 혹시 실수하더라도 여러분 위에서 기도하며 그걸 덮어주고 위해 주시기를 바랍니다. Ano man pagkakamali sa mga nangunguna sa atin, panalangin natin sila at huwag nating ilantad ang kanilang kahiyan at sila ay tulungan itaas. 물론 이사야도 한동안 신발 벗고 옷 벗고 벌거벗은 상태에서 거지처럼 이렇게 다닌 적이 있어요. Si Isaias man din, may isang tagpo na wala siyang panyapak, wala siyang kasuotan, kung saan siya nakarating. 하나님이 그리 하라고 하셨어요. Niyaan ng Diyos na nangyari yun sa kanya. 언약 붙들지 못하면 나처럼 이렇게 거지 된다. 지금 이 말을 하게 하신 거예요. Pang ipahig yung mensahe na kapag hindi nyo pinahawakan ng tipan, magiging katulad kayo ng ganito. 그 이스라엘을 통해서 순종하는 이스라엘을 통해서 애굽이 복음화되고 아수르가 복음화되는 이 놀라운 역사들이 일어났던 걸 우리가 이스라엘을 통해서 봤어요. Makita natin na dahil sa pagsunod ni Isaiah sa Panginoon ay naebanghelyo ng Ehipto maging ang Assyria. 이제 셈과 야벳은요, 아버지의 하체를 보지 않으려고 뒷걸음질 쳐서 이 이불을 이렇게 가져가서 아버지 하체를 덮고 보호해 드렸어요. Ang magkapatid na si Shem at si Japheth ay patalikod o paatras na lumapit sa kanilang ama at ito ay kanilang nilagyan ng malabal ng takip. 실수는 노아가 했으나 소문은
함이 내고 덮어주기는 셈과 야벳이 덮어줬어요. Tignan natin, andun yung pagkakamali ni Noe, ipinagalat ito ni Ham, si Shem at si Japheth naman ay nilagyan siya ng balaban. 하나님이 노아를 통해서 셈과 야벳을 축복하시고 함을 저주하셨어요. Andun yung pagpapala na binitawan para kay Shem at kay Japheth, samantala kay Ham ay sumpa. 이게 교회의 영적 원리입니다. Ito yung spiritual na prinsipyo sa loob ng church. 파스tor들은 특별히 일곱 금초 때에 일곱 별이라고 그랬는데 특별히 주님이 붙들고 사용하십니다. Sinabi na katulad doon sa pahayag, ang mga pastor sila yung pitong bituin na naging doon sa pitong ilawang ginto sa iglesia ng Diyos at sila ginagamit ng Diyos. 그래서 악한 왕 사울이라 할지라도 기름 부어 세운 종을 다윗이 죽일 기회가 있었으나 죽이지 않았어요. Maging hari si Saul na pinahira ng langis at itinalaga ng Diyos nang may pagkakataon si David na patayin siya, hindi niya ginawa. 하나님의 손에 있는 사람이에요. Dahil siya ay tao na nasa kamay ng Diyos. 벌을 내려도 하나님이 내리시는 거예요. Ang parusa, ang Diyos ang nagbibigay rin. 그래서 베드로전서 3장 8절로 12절 말씀을 한번 우리가 함께 살펴봐야 되겠습니다. At ating pong basahin. 베드로전서 3장 8절로 12절을 우리 함께 합독하십시다. Unang Pedro 3:8. 베드로가 마지막으로 지금 말을 해요. At sa panghuli, sinabi ni Pedro, 합독하겠습니다. ating basahin. 마지막으로 말하노니 너희가 다 마음을 같이하여 체휼하며 형제를 사랑하며 불쌍히 여기며 겸손하며 악을 악으로 욕을 욕으로 갚지 말고 도리어 복을 빌라. 이를 위하여 너희가 부르심을 입었으니 이는 복을 유업으로 받게 하려 하심이라. 그러므로 생명 사랑하고 좋은 날 보기를 원하는 자는 혀를 금하여 악한 말을 그치며 그 입술로 계율을 말하지 말고 악에서 떠나 선을 행하고 화평을 구하여 이를 좇으라. 주의 눈은 의인을 향하시고 그의 귀는 저의 강구에 기울이시되 주의 낯은 악행하는 자들을 향하시느니라 하였느니라. 이 말을 사실은 노아가 포도 농사에 너무 열심하지 말고 포도주 마시는 일에 너무 열심히 하지 말고 이 전부 모여서 이 말씀 운동을 했어야 돼요. Nung sa panahon ni Noe, hindi siya dapat na tumuon doon sa kanyang ubasan o sa pagayong ng anak mula rito, ngunit dapat na ginawa niya yung pag-ebanghelyo. 그게 노아의 실수였어요. Ito yung pagkakamali ni Noe. 이 말씀 제대로 받지 못한 함의 실수가 계속 나오지요. Makikita natin, andun din ang pagkakamali ni Ham. 말씀을 마치겠습니다. Sa ating pagwawakas, 하나님께서는 새로운 역사를 시작해야 하는 노아와 그 가족을 축복하십니다. andun ang pagpapala ng Diyos na panibagong simula para kay Noe at sa kanyang pamilya. 하나님께서는 필리핀에서도 지서스 패밀리를 통해서 새로운 역사를 이루시기를 원하십니다. At sa pamagitan din ng ating Jesus Family, nais magkaroon ng panibagong simula ng Diyos. 우리 하나님은 축복의 하나님이십니다. Ang ating Diyos ay Diyos ng pagpapala. 특별히 예수 그리스도를 구주로 영접한 자는 하나님의 자녀 되었고 이들 친아들 딸처럼 모든 것을 공급하시며 기뻐하시는 분이 하나님이십니다. Lalo na sa mga nagsitanggap sa Panginoon Kristo, sila ay tinuturing ng mga tunay na anak ng Panginoon at isusupply ang kanilang mga pangailangan. 그를 위해서 함의 자리에 있지 마세요. Kaya huwag tayong maging kabilang kay Ham. 셈과 야벳의 자리에 있어요. May katulad tayo ni Shem at ni Japheth. 아멘. 그래서 모든 사람이 이 주변에 있는 모든 사람을 귀히 여길 수 있게 되길 바랍니다. At naway pahalagahan natin ang mga tao sa paligid natin. 그 하나님의 사랑으로 대하세요. At ipahid natin sa kanila ang pag-ibig ng Diyos. 미워하지 마세요. Huwag natin silang kaayawan o kapuotan. 나쁜 소리 하지 마세요. Huwag natin silang pagsalitaan ng masama. 아 이건 나쁜 사람인데요. 그러더라도 나쁜 소리 하지 마세요. Gawa't maaari natin sabihin, masamang tao po siya. Pero huwag pa rin natin. 하나님의 사랑 안에서 그들을 위해 기도해주며 섬길 수 있게 되길 Sa 바랍니다. pag-ibig ng Diyos, tunay nga na sila ay tulungan at sila ay paglingkuran. 우리는 예수 그리스도께서 피로 세우신 언약을 오직으로 붙들고
이제 주 예수님과 하나된 관계 속으로 들어온 사람이에요. At sila ay panghawakan nila ang tipan ng Panginoon, may pakikipag-isa sa Kanya. 예수 그리스도가 나의 머리 되시고 우리와 하나님과의 사이에 예수께서 계십니다. At Kristo na ating ulo sa pagitan natin at ng Diyos, at ang Panginoong Jesus. 그래서 나 중심의 옛사람은요 십자가에 못 박여 항상 죽이시고 그리스도의 증인되는 전도자가 될 수 있게 되길 바랍니다. So, palagi na natin ipako sa krus ang ating lumang pagkatao na kasentro sa sarili natin at ngayon ay maging patotoo na tayo ni Kristo. 근데 나 중심 여기에요 쉽게 버려지지 않아요. Pero hindi madaling itapon yung pagiging nakasentro sa sarili. 내가 나의 주인 돼서 50년을 살았는데 쉽게 버려집니까? Katulad ko na for 50 years, ako yung Panginoon ng sarili ko, madali ko ba itong may tapon? 그래서 주님이 누구든지 나를 구주로 영접한 사람은 자기 십자가를 지고 나를 좇을 것이니라 그랬어요. Kaya sabi ng Panginoon, so sino mang nais sumunod sa akin, dali ang kanyang sariling krus sa bawat araw. 주인된 옛사람이 자꾸 올라올 때마다 십자가에 못 박아 죽이고 주님 따라갈 수 있게 되기를 바랍니다. Nawa sa tuwing lumilitaw ang ating lumang pagkatao na nakasentro sa sarili, ipako natin dito sa krus at sumunod tayo sa Panginoon. 그러다 보면 우리가요 점점 하나님의 형상으로 내가 회복되어져 가요. At unti-unti ang papanumbalik sa atin ang larawan ng Diyos. 그리스도의 장성한 분량에 이르기까지 성장되어 가요. Tuloy tayo na lalago sa sukat ng puspusan ng pangkatawan ng Panginoon Kristo. 이러면서 단계별로 나와 비슷한 사람, 그리스도 붙들어야 될 사람들을 만나게 하세요. At sa bawat hakbang, makikita natin na makakatagpo natin yung katulad ng mga tao. 그들에게 내 말하는 게 아니라 그리스도의 증인으로 복음의 말을 전해주는 거예요. Sa tagpong na yun, na kilala mo yung mga tao na to, hindi salita mo, kundi kay patotoo na ng Panginoon sa Kristo sa kanila. 이제 코로나 이후에 새로운 이 장을 우리가 열어갈 수 있게 되기를 바랍니다. May mabuksan sa atin ang panibagong pintuan pagkatapos ng panahon ng pandemic. 우리에게 필요한 모든 것은 주님이 아시고 공급을 하십니다. Alam ng Panginoon mga kailangan natin, siya magsusupply nito. 우리는 오직 붙들어야 될 게 그리스도 세계복음화 언약만 붙들면 돼요. Dapat lang nating panghawakan ay ang tipan ni Kristo at pag-ebanghelyo ng mundo. 아멘. 여기에 방향 맞추고 항상 주님과 동행하는 축복을 누리시기를 주의 이름으로 축복합니다. Match natin ang direksyon natin dito at pinagpapala kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa ay lumakad tayo kasama ang Panginoon. 아멘. 기도하십시다. Tayo manalangin. 사랑하는 주님 감사합니다. Ang mahal na Panginoon, salamat po. 이제 노아가 범했던 그 실수를 우리 또한 범하지 않게 하옵소서. Ngayon naway hindi na namin gawin pa ang pagkakamali ni Noe. 언제 어느 때나 오직 그리스도 오직 언약의 말씀을 붙들고 누리며 후대에게 계속 전할 수 있는 저희들 되게 하여 주옵소서. Kaya amo po na kailanman saan man, tanging ang Panginoon Kristo at ang inyong tipan, ang inyong salita, ang panghawakan namin, ma-enjoy namin, pasa namin sa mga susunod na henerasyon. 그래서 아멘. 우리 교회와 삶의 연장 곳곳에서 말씀 운동이 지속되어질 수 있게 하옵소서. At ito'y magpatuloy sa aming mga iglesia, ganoon din sa aming buhay, sa aming mga field. 그래서 우리 주변에 어느 누구든 함의 자리에 들어가지 않게 하시고 셈과 야벳의 복된 자리로 들어갈 수 있도록 축복하옵소서. Walain niyo po kami, hindi namin tunguhin ang gawin ni Ham, ngunit ni Shem at ni Japhet na pinagpala ninyo. 이 새로운 한 주 발로 지역에 복음의 큰 문이 열릴 수 있도록 축복하옵소서. Walain niyo po kami na may mabuksan ng malaking pintuan pag-ebanghelyo sa aming paghayo sa baler sa darating na linggo. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito ang dalangin sa pangalan ng Yesu Kristo. 아멘. 아멘. Amen.